Kami puno pa. Kabagsang na ano inito. Wala puno. Di ba presko pa bagaho? Nakaoropo din yan to. Nakaupo dun malamang. Sasabi ko sa utro na lang kay grupo kita. Nakabak nga na ako maglarga si mama, papalarga ako. Ah, kay malarga ka. Sabi mo ako si Ihi. Pwede ba kayo kaya natin ito? Kay na si Mani. Aw. Naka-enroll na ada yun na asawa. Naka-enroll na yun. Bago magpapalito. Hindi na yun. Dili na kita so pakialam sa kanila na yun. Sabi ko nga ang mamay, pabayaan mo na kayo. Diri ko dyan makadiritso. Nakamit man ako. Diri ko dyan makadiritso. Kaya ko ano. Sa gastos pa lang, ay may estudyante siya na tulo. Ang balong dinirisa. O mapayag. I walk a lot. Look my kwan. They walk fast. Going to the mountain. My God. Hiking. I'm a nature lover. Pico side. Hello first. Thank you for being first. Hi, Pico side. Sorry. How are you? Thank you, 16 million. Saan darating ang mga salita na nanggagaling saan? Thank you sa likes. Thank you so much. Exercise for the cardiovascular system. Sweating from sun is so healthy in our body. So that's why. Sinta. Wait lang.
Sorry. Ano daw? Oh my God. Sorry, no audio pala. Nakamute pala. My God. Kanina pa ako singkadaldal. Wala pa, nakamute pala ako. Sorry, Ty Grant. My God. Sorry. Like the girls in the green pants. Girl pants. Ah, mas maganda ako sa kanya. May kagay dyan. Girl in green pants. Wow. Girl ka ko, no? Oh my God. If you know what, she's 50 years old. My God. She's 50 years old. Imagine 50 years old, you calling her a girl. My God. What about me? Yes. And sorry, no audio. My God, I thought I not muted, but it's muted. My God, tuda ko ang daldal, wala man pala. You country Philippines, yes. Kanina pa yung dito sa baba. Sino? Yun na na-mute mo. So my country is Mexico. Hi from Mexico. Oh, I thought ko nakamute pala. Spanish. Are you Spanish? Me, I'm Philippines. Filipina. But I'm not Bisaya. Bicolana. May mga gaway man di diyo. Narukada. Magayon di diyan ano sa ingod ha. Fresh. My heartbeat is tigidig na. Tig. Dili niya ito nagsasagta si Aday. Aday. Ibang tiyan si Bude. Tapos dito siya nag-uuli. Oh my.
Girl ka ko, no? Ha? Girl. I am boy. I'm boy. Dire, ibig sabihin, batang babae ka pa lang. She's a woman, not a girl. Woo! Ah! Paso na. Para rumanang sa. Palibasa di ako nakasagkasin dulid. Ano po, sobra na tunga ka orasan laot ah. Kaya ang live ko 32 minutes na. One wrong move you fall. Kalahati na. Kung kapag na to, sige. Aday. Aray. Dada, mabalik na kita. Dada, mabalik na kita. Mas matibay pa nga si Grace Canigro. Siguro na ultimo mag-ano sa orig niya, pabuhay si Igris pa napabuhay. Ano siya maartihon. Magdot-dot san puyin. San orig. Oh, look at the mountain. Kapigid. Ah. The fresh air. Thirty minutes walk. 30 minutes more walk. Another 30 minutes. We're over there.
Hindi kaya ni Mike. May, adere. Ito pala yung sa baba, uli na. Hindi na kaya. Ito nga napatag. Harap dos. Nabibili ako yan. Wala na. Sa bata-bata pa siguro siya. Thank you for the likes. Ha? Woo! Woo! Dati pag irig sa dimi, naimod ka na nalalagalag ng mga kapayas ha. Sir Dwayne, how tall is the mountain Cheryl? Very tall. So tall. This is tall mountain. The mountain. Pamunay! Pamunay muna tayo. Ngayon na ang kalaban. Galing pa lang tayo sa bakasyonista po kami. We're not prepared. Parang rotoy-totoy na. Nangyarabig kiting. Pansinin ito, balik na kita. Hindi na talaga ako magahan sa mga egg. Sabi. Tukod ka pa. Bawaya naman siya tuman. Hindi ko lang daw nainag. Paano yan? Ito na yan irogansan mo. Natinong na, nagbalik-balik na ako dati. Saan ko na yung pili? Ano ka, irumong sa pili mo. Naging na talaga. Kukuwaan si pili. Pilit, patagal, tagtad man sa pilit. Naano, natitinong. Para saan yung napili? Pangamak. Ay, nakalimutan mo na. Ano ang pili sa pili? Pangamak ba kayo? Hindi mo ito talaga. Ay, magkakalas ng kapa. Ay, kami lang pala nakaranas ng mga kahirapan sa buhay. Char! Ulti mo pang amak, wara. Ang gas bagasad to, pilit yun yung pag. Ano naman yan ang gas? Di mo, Ang inaamak sa dunamo nila mga iwag sa dunamo Kada, mga iwag sa dunamo. pilit. Dili man pilit ang uso. Ang una. Pilit. May pangani sa to yan, parang prutas yan, ay parang ano na yung katuwa. Oo. Inaamak na. Naamak pa yan to. Parang gas yan. Or isang yan. Bubulong ba dito? Nakapi ka. Sige na kapinar, gusto ko magkadala ako ng baso. Ito. Dito na ako, hindi ako nakakabili. ang gusto nakatinoon ako kayo na 3-in-1. Kaya mapagarong kasi sa'yo. Tapos gusto ko pa ito na baso, may diretso na yun. Hindi na kahit puhanan. Kutsara, may kere na. Pindutan mo lang. Sa tindahan, mahalo lang ka. Diretso na. Seraro.
mga para hiking. No? Ibabasa mo yun. Dire na, arayo na. Sarad Sa ba una, yun? nag-anda si Malik, pagturog sa bulo, sa nag-ito kasi sa bulo. Ano pa bulo? Natururog sa dito. Kung kira, pirmi kira sana, kira hindi, duyan-duyan. Sa balod naman, isenso, sa kanti ano yan. Kayo naman, ang payag mo. Kaya ko mag-ano. Ay, magpagsagkat o. Sabi ko, nagbiyan-biyan na isang pa. Bukan ko niya kira. Saan ang tindera dito sa hindi tindahan ni Dipon Tamerli? Ganito. May pangilan sila. Mayaman dito si ganito. Ayaw sa cashier. Ano ito? Pagtahan na ito, nakaserser sa bagyo. Lutod na sira. Sira magkamara. Kasi iba lang ang bikaw sila. Sida. Apan. Ito yung estudyante. Si Galto kaya bilhin ng asawa niya. Si Taba, si Kasuko. Ang apo doon si Taba parehas ang papay ng puro pamilya. Sigaw ko na ibata yun na pa. Saan kisot? Bata pa yun. Parehas malada sira. Ay, hirap na uman. Ang sipi. Parang lahi man ni Ran. Nalulun po sila. Hindi niya kalakaw. Parehas ito ng papay na magmuro ko din. Siguro sa sobrang nasipag. Sarap-sarap. Pero Pero si Papay matubisan niya to. Pag-abot sa tuwali sa bulod, anong papalitan ng tagtubre ng tensyon? Hindi sila buhuga. Hindi mo ito nagbuhuga. sira, yun si Taba. Di na may rito pa sa bulo. Gumalan din. Pangkal. Kisot mauman. Di man. Masyado na ito para bulo. Baka sa mga pagkain. Mahilig sila sa Pag nakakaon sa rasan mga karne na yun, mahilig mong pangsarisaan. Mas gurang palugod pag yung mandun si Taba kancho kiso. Pero mayat niya kumakalakaw mo. Dati pa, paano sad to? Inaatakar si, si Taba kaya namatay si Dipunta Merle. Antang maan, ang baga niya, nani siya dito. Kaya naragawa ko si Taba. Pero natanghano. Siguro na, ano yun siya, nangyaynervyos. Hindi kasi nila nagkaturog ka na pa ba? Kita na ba sa mga bata ng Taba? May nagpa-estila dun sa Panginoon. Na ano ka ba di piling? Pilot. Nanakod ang iraran sa mga sa iraran mo. Nanakod. Dami na katarana. Ay, oo. Ito yung pahuba pa naman. Baga ninangara na. Di, wala man. Pero wala man. Pero sa pamati mo lang. Nagkakarana. Kaya, parang gusto ko maghuba. Hindi mo yung bataan Jadi sa bag. Dara ko. Pero yung, may carrots man. Oo, may iman ini. Pero ito pa no. Dako sa kanan. Sing-sing. Ako, yung butang ko lang yan. Diyo. Wala ako lang. Ay, napalag pala. Masabi, uy! Remuda na sira. Sorry. Nalimot ako. Lagay mo dyan si Mai. Nag-iimod Nag-i-spot yun. yun. May nagko-comment. Pero nag-i-comment. Mata na siya. Hindi, gabi sa kanila. Ako ang mata na. Ayo, gabi. Pag-aga pala, di gabi. Nakaulian. Nakauli ko na pa kayo. Sugod ako makuha pilit na makuha pala pilit. Sugod na. Wala mong pilit. Kada ho, wala na doon. Wala na. Bukas na ha. Wala mo lang tinigbasan. Ayaw, dapat may tinigba. Kinuwaan nga ito. Ano, makabata mo yun.
Mamara. Irin naman sa din. Oo. May posporo ka. Hindi. Talagang ready talaga. Okay, ako wala na, libot na ako. So, Ako wala. wala na, hindi ko na nagkay-resipan niya. Baka ang para sigarilyo, naghahanap lighter. Minsan nangisog ako, ikaw mo, may bibisyo ka mo, dapat kumplito ka mo. Nagsisigarilyo ka, wala ka lighter. Hi, thank you so much, Lucas. Lucas. Sobrang ano sa pasakay, wala tayong bulod. Oo, yan. Trabaho sa pasakay, kaya wala tawo dide. Ang mga trabahador sa pasakay, trabahador pa sa bulod. Nakatapos sa pasakay, bulog naman. Ang barkada talaga ni Grace, si Martin, na pareha si Rabonso. Para mo yun barkada na, si Martin diri man mga kay barkada ho. Pareha si Ra ugali. Sabi ni Martin. Di kami nakabuo. Ayaw mo pano. Hindi mo ayaw, mabubuo yun. May asawa na si Marte. Wara. May gani si Igroy kay nag-asawa na, may bata na. Thank you sa likes. My God. Another 30 minutes. Piras niya sa pinampo. Ha? Bawat ano bang sementeryo. Nandiyan kay diri pa ako nagkadto. Ako ma. Nakaagdahon ako sa kadto. Pamang orinta. Bari ko na to na si Manay mo intang. Ha? Bari ko na to na siya. Parang nagtampo si diri man si Saira may ano ay si Janita parang Ha? pag binagbawalan nila si Janet magkada sa balaya. Dahil lang doon. Yun lang habang nila nag-enjoy ang bata nila. Gusto ko naman ugado na. Para daw sa big deal. Gusto nila pag naggada, may pakinabang, halimbawa bantayan ang bata, ganon. May napapakinabangan ba? Sabi ni. Wala na pagkada ha. Sino? Kanina si Mana Intang. Mga bata. Ha? Hapon, doon nagkaraon. Niyan, wala. Ay, na kasi nagtanom. Para pag-isbilan mga bata? Sabi ko nga ni ano, nanintang kahapon. May ang makaroon ng bata mo, kay diri nagsabi. Ay, pa sinog na, ano, sakto lang. Sabi niya, sabi ako mga bata ko na mag-uruli.
Saan? Pauli-on pa niya yan. Oh, ano na ini malukad na sa diho. Saan ko na yade? Cheryl, it really looks hot. Yes. Hot weather here, Sir Dwayne. Hot, super hot. My sister. Oh. Malapit na kami sa Tanayad. Makaraos din. 30 minutes more sa Tanayad. Make sure you both stay hydrated. Please, yes po. We bring the water. Water, tapos diyo lang tubig. Anda, aram sa ito na madara sira tubig. Oo. Sabihin mo kasi din. Di mo po. Kita silot. Oo. Para manulihong kita. Hindi kita ulit bilang hul. Sana may ano ang kapayas, may hinog. Woo! I got the muscle. That's why I have a muscle. Look. Good morning, Alvin. Alvin makes vlog. Good morning. Good morning, Alvin. Thank you, Mom. Don't calling me Ma'am. Parehas lang tayo. Thank you, Alvin. Thank you for joining. Naka-translate kaya English. Auto-translated. Akyat bundok. Pagoda na. Pagoda na ang biyote. Biyote. Woo! Luya. Loyado. Thank you so much for watching. Aray ko.
Thank you. All the next vlog. Hindi pa. 30 minutes na lang. 30 minutes pa. Malayo pa. Kung karap kain ko niya di sa ano kang papa yada oh. Sana. Yada nasamput ta kita. Makatupa kita karamanay king. Pamunay mo na kita bibili. Oh, pwede man. Thank you sa likes. Here we go. Ay, ito may kapayas. So, videohan ta. Nakakuha siya hinog ng kapayas. My God. Ako na yadi ho. Di ko aram. Super hot. My goodness. Diretso na kita para sa raruan lang pamunay. Diretso na kita para sa raruan. Harani naman lang. Yada naman lang. Ho. Para 30 minutes naman lang. Ang kagot siya niyo. Taramak sang 30 minutes. Padi man. Joke lang yan to. Patag na ini. Hindi na kita masaggaw. Saan pa yan ni Papay? Ito. Tuba na? Hindi pa man. Nga edad to. Hindi magiging nagbansin. Sintang. Hindi, dalo din mo. Pwede ko din ang siguro.
I shall return. Nakawitan pala. Pawis ka na. May dara kalay na kape. Ay, May dara baga ako ka. One hour. 1 hour kita. Oo. O mahigit. Mahigit. May stop over man kita. Stop over kita sa Thailand. Kabung ka. I fell from the one. Si Bayang pa man si Manit yung magsagka ha. Akay daw kadaghanan man san bata makipapa. Makipapa si Bian makipapa. Mm. This is it. Oh, I finally found someone. I finally found the one. 'Cause wherever I go. You, my life has just begun. I found someone.
cellphone ko, dara mo? Kain. Mag-alanganin ako doon na imbilin ko sa ay matang mo sa likod mo. Bago mahulog yung sa lubot mo. Maano yung san ba yan? Ang kahoy. Mabingwit. Butaw mo sa bag. Butaw mo sa bag ko. Sa ano mo sa sa lusulod. Ipit mo sa jacket ko. Maano yung sige. Sound bag. Sabi niya. Namungnan siya. Mau na ini. We are here na. Jadi na kita. Hain man. Look at the mountain. Look, another mountain. Good. Over there. Over here. May karabasa dito. Sabi niya, may karabasa siya. At least, may nagawa tayo. Awin eh. Ayun doon, nakalive ako.
Sila nakabulan man hindi rin sila sadra. Ha? An? Dapat pala itong nakuting dito, darahon din eh. Ang puti, mabubuhay ka. O, siya rin daw, magkape ka na. Oo. We're going to cafe. Come on. We need to coffee. Welcome to the Kwan. Bay, kape! Machete. Ay, hindi na mainit ang kape ko na. Hindi na mainit. Wala mo na dadidilat sa na tao. Kita. Ay, kaya di may tubig yun. Nag-iisip ako baka mamaya bigyan lagyan ng lason baga. Grabe na mga utak niya naman. Yan ang nasa isip ko. Turo, nagkakahilig si anak ko no, Raul. Sila. Nakituro. Pero nagpapaaral ng ano yan. Kaya mo magatulugan. Magdara sila di babae. Ano pa man ha? Misa lang pa di. Di nagtuturog. Malinis siya kaya nagkakanis siya. Hindi mag-ano, mamuroko ha. Tapos magtururog. Ang mga saltero ko mga aerobugas mo. Hindi ba nagtuturo, sila, minsan, sila Jero. Ay, ano, ang baso niya. Kadang baso mo. May mainit pa man na ini ha. Di mainit. Bagong init yun. Tapos makape na lang ulit sa mamaya. Ito ang kutsara sa bag ni Ilay. Pamunay mo lang. Kape! Mainit pa. Mainit. Ang galing ng isang kabatch ko, si Jessica, ay si Jisa, may kumpanya. Ang kumpanya niya, nasawa niya, engineering, civil engineer. Siya, architect, parang fine arts, parang ganun ano. Iruluwas na natin to. Kaya makaon ako. Nagutom. Ano, luto. Gusto niyo luto. Kung gusto niyo, makaon ka mo, dere. So, sabi, ang mga lawas niyo pareho. May apple pa. Para rin kita lawas, ha? Dati baga chabi-chabi nga natin. Benta ko rin. Dada, nagtuturo din. Malinis siya din ang tubig. Kaya kung nagtuturo si Raul. Ito, kasi ito si Jero, minsan. Nagkakanyas siya. Badi, termina lang si Jero lang si Dimbol pa kanya. Kaya wala na si Papay.
Ayaw. Siguro ang bagang, walang bagang. Ay, si Wendell bagang, walang bagang. Si tatay. Si Papa yung iniisip niya eh. Kaya mala pag ano na, sabi ko, Bim, hanap ka ni Tita Musi kay, ha, Mama, kinuban ako. Pag ako si Papa eh. Ulat mo na, kay mapamunay mo na ako, malain mo ang dughan ko. Sa isip ko lang, ay, dapat pala diri ko binigla si Bimbol. Pag naghahanap, mauna yun. Come on! Fresh fruits! Fresh fruits from Mother Nature. Mauna dyan masirang mas tinapay, ano, ang din Di ka na ma-relax mo. Mamaya na yan para daranong kita. Gol, nabuan mo na ito. Pahinga. Para ano, pag-vlog ka. Sige, may ubusan na wala kami magawa. Ay, pag-vlog. Ito na. Tapos, Iba man talaga kapag may babae. gusto mo tayo dito para maka... Ibig sabihin mo, saan ko ano ko? Lubot ko? Para ano yun. Sa dangga? Padangga sa pang-tinwan. Pang-tinwan. Come on! Magandang ang palag na nga na inyo. Talagang balak ada talaga niya. Nagbabagyo nga ni Adi ito. Oo, nagbabagyo. Tapos nag-ano ito sa ano ko. Pagdarahan ko yung dito. Hindi, tumapinitin. Hindi man yan siya, hindi maano. Kaya magayon mo niya. Ang payag niya. Simpa ho. Oo. Ano lang sa tampayag niya, wala palit o. Nagpapa, ano siya kang TV dito, sinta ko, sadya, sadarahan ba ako ha? Magandang ang palag. Nagbaha ka mo sa tawin niya? Magayon pa nga lagi nga, kasi naman yung tamang baga. Bangit ka ha? Bagang, tulog. Ito sa kanil po. Ha? Sa yun, maimon. Pagka sa mga maimon, ang diri, mga kami sa magayon ano. Sa mga maimon. Ay, sige na. Kahit yung ano mo, pag tulad ng bagaan, taguon mo. Mainit pa yan. Samain mo na. Napaya. Ano ba yun? Ururang na. Sa opo diyo. Kompleto mo sa wallet eh. May silri. Kaya di ba lang ang ano? Sabi ito, bitaw, may nanilhi. Hindi, ma-expect na ito sa mga ito, malintihan na ito. Nag-agda ako dito ni Jerome. Nag-agda ako ni Ding. Kaya niya din nagda ako ni Jerome. May muna ako. Pag ano, pagkatita, ako busy pa ako. Agdaon mo ako pag ano, pag maanda yung busy ako. Nagda na ako ito naman ito. Inagda ka pa kayo. Ayun, hindi ka parang alam nga dito. Balag ka dito ng kamatis. Saka lang tutudahan talaga ang nagagawin. Sako-sako. Sako-sako. Ayun ang pag-imbod mo kay nahawan, no? Dahil itong pag, ano, picturan. Oh, mga Hello, wow. Nakatutok. Di man. Okay na. Takot talaga. Side by side to. Kape ka naman. Tapos, ito,
galungan. Dagang ang Philippines. Lalo na dito ang pagpapay. Ilog sa lang ba ko? Inang may papa. Pansigan pa ho. Ang kulang na lang talaga dito, tubig. Ano, pwede kaya di magpatindog sinpuso Kung ano nga dito ba? para magbubumban. Ang ano lang, ang panghugas lang. Panghugas lang sa ano. Tapos madami na naman. Ano na si Ma'am? Nakauliin pala niya. Lalo na kung naimod kita niya. Sabi ko, magulo na rin tayo paghangira. Ano yung kaya din? Kaso di mo na kaya. Gusto mo magparaan, hindi mo nakakayanin. Luway-luway, pwede. Abono kasi yan. Yung ano lang, yung luway lang nalakaw, tapos maya-maya pahinga. Ganyan. Yung diri, ang hindi madalian na lakaw. Luyan mo. Thank you, 3 million. Province life here in Bicol. Sa bulod kami. Sa bulod kami. Ang dako saan una na panang natin natayuan. Bagang pisot na lang sa mga bata. Ano ba ito nangyayari sa Philippines? Nagpiran. Ba't sabi ko, sabi, diri na siya sa'yo, pak na siya. Ay, pak. Piran, sarap na pa. Pero ano, lingadan ko lang. Busi. Ano? Malan yun sa loob. May dose na yung benching ko. Hindi ba yung Dose niya. Magayon na, kaya may tanong ko pa Erson ho. May mga tanong yun dati, Didi. Pero ano, tapos hindi yun. Talagang inano ni Manny Iking, ha? May baso niya na, abot mo ito ho, pakad to ho. Solo lang siya. Oo. Naluo. Ipapabakal yan dito. Dapat inabangan nila ka paraan makabakalan yung bear. Si Manny Iking na lang. Parero ito ang yung bear. Si Manny Iking na lang ang magbakal. Para may iwas. Kaya ang takto, wala na. Wala nang sakso. Ang sakasakay, ipapabakal na yan to. Ngayon, makabakad sa pasakay kami tinampo. Mabakal dyan to. Dapat priority na lang makabakalan. Yung bear. Ini mo, bakalan na lang ni Manny Iking. Kung di pa bakal. Para na pala ang sakso. Sirili na. Dapat ang tangan niya din bala sa sirong. Kaya, Buksan. Tali makasunod ang tao. Gusto pala magiging sa taas mo. Mga retaso ngay ano. siktingan pala siya. Dito pag mag-uran. Alam niya, di halas. Hindi man siya dito maano. Palibutan niya yung tanlag. Tanggad, oregano. Oregano. Pero kung palagi malinig, Malinis na. Katapos lang dito ho, sa may karaabe, makanin na yun. Kontrata pa na ito. Nagkata naman. Ang kinontrata ko na niya ang bubong. Ang kita ko na niya, binakal niya
inano niya sa orin. Ay, nakaipon niya ang kita sim 5K. Si Bonso, si Manintang ikaw. Ay, ito. Porman lang ang kanya. At si Manili, kaya 5, naka 10K. Ano 8,000, siya na nag-abuno sa kanila. Ito, kadil ako nagambag. si Christita, di na nagambag. Si Elmer, mapaambag mo man. Wala ka pambabasa. Dara man yan po si Ako ang kita diya sa ano, sa bubong, 50. 60 ko na. Ay, 60. 60. 60 ano niya, pero kaya ang kita niya sa to 10K. Kaya 60 ano niya, pero ano niya. Kaya kumita siya 10K. May ito na ano niya sa kuan. Sa orin. Sobra. Ay, si Dipan kasi. Kira kadlaw si Jeep. Ang daw ni Jeep 800. Ora nga pagsulod siya dyan. Oh, grinab niya ra. Si Jerome pa. Ang tawag niya si Jerome at si Jeep. Nangatol ako talaga. Bakit nangatol ka? Hindi ko maintindihan. Hidra ako. Pakayaw pa niya ang tiles. Matiles pa. Pakayaw niya. Dapat talaga may mga pamangkropeta. Kakatulad, di ko maintindihan. Wala man. Kasi meron man ako sun dati yung parang may nagkakanak-kanak. Mga saragday. Tapos makatulong, danis yung pagkatulong. Sa una baga, ay niya ka nasabi. Mabdo si Papay. May hala. Una sa to, may hala sa Grace na gabi. Sabi ko, daw. Sige, ang parang padag. Kada malaksi yun ano, tungtong ni Grace, malaksi ang bangko. Siguro ko naturog. Siya ko namata. May inibad ko siya cellphone. Tapos iniirugan ko sa igro sa Ay, oo. sa electric pan, nakapurupot. Iniirugan ko Nag-iro ko na sunan ano. Hala. Nadumdum mo ito na ano ako sa pasakay na nagdrampo anhala sa ako. Naibagan sinabragan ako halas nag-iriro sunan halas. So ano na ini mo ni Papa pinarag niya ang payag. Nagano ako, nangangarig, nangiram. Tapos, pagkala na sa to kaadlaw, sa balay naman. Kakasun, kaabay ko si Ila. Nagbuhat na siya, di nagunog-unog ako. Sabi, parang nagigil baga sa diyo. Paguna ako, ipes. Inirog, ay, kalabaon. Di ako mapakali. Para yung, muna ako dito sa sirong san sa baduan. Imod ko, halas nagri. Oh, piji, may, tapos, di patay niya. Di man niya pinatayin doon, wala ang ulo. Tapos, pag patindog ko naman 10, may naman dito sa'yo. Ay ko, ganyan daw si PJ. Naibo si Igor, di pa naghanay ko. Igor, asi ka na, sabi na, may ano dito, pataya daw. Di, pinatay niya. Tapos nagbalik si PJ kaya wala ko masulod kay nag-uuran. Paraho kami ang baduan. May naman dito sa may baduan ni balik tulo. Abay pa di ako nakaturog kay iba para imagine kaya nag-ano magadi diyo. Nag-iig sa diyo. Pero di ko ganyan to. May pangontra ka lang? Mayon, di ko man ito para sabi ko lang kay Grace na singkan Risa. Ikan mama, di ko sabi. Kaya ito pala na halas na. Sinabraw. Parang imposiblehon man yan to. Ay, sabi ko nga ni kan Risa, Risa ka lang nga. Ang edad ni Papa mo, 70 mo. Si Papay 81 pa lang, pero gano'n na. May karaw talaga si Papay. Makusog pa si Papay kanto Jaime. Mama niya. Si Choy, di naman dikit para trabaho. Sa papay matrabaho. Oo. Trabaho. Napundo lang siya sa to. Padalion nga niya kay Napundo lang siya sa to na nagkulog ang sikin niya. dili na di pa man siya sa to nagkulog. Ano sa to. Trangkaso lang siya sa to. Ay ang binatugan niya sa to naghubag. Ay nagkulog ang sikit tas naghubag. Tapos sabi ni Maniking, kayong tagan sa to na kan mo ni Beraning singguan. Sabi, ano na yun? Ipatsika po ni Papa. Kaya ba ganyan ba man sa pagkahubag sa pandok? Hubag ang pandok, di man siya mataba. Tapos mo yun to, ninatag sa doktor dito, di man nakaayat kang Papay. Napalala siya sa to. Kaya naghabo siya sa public. Naghabo siya, mas gusto niya ang private. Imbis na mag-ayad siya kay inano man lang siya. Pag may karga man pano ang tao, pag inductor, lalo ugang nanga na.
O, to. Tapos, yun na, di na siya nakabuhat, pati si Kiniya. Nag-arano na siya sa... Ano na, mauna sa batugan. Tapos, nag-ayad naman siya, mga ito na. Pag nag-ayad siya, oo, yun. Ito na, kaya din na ano, nakalakaw-lakaw na siya, nakasampot na nga siya sa pantaw. Alam mo, may, pati pala dun may halas. Halas ko, ano ba yun? Ang doon ang karaw ha. Ang ang karaw. Diri kayo. Sabi ni, si Papi ka ito, makusog pa, na nakaano sila, para igurihan na. Pero dito nakaano na ano, Saan yung dudungawan siya rin? idudungawan. Pag ako natutukwagon si, luway-luway ko na ang pukaw niya kaliguri, kaya pag yung pukaw ko sa iguri, Nangaraan. nag-ingangaraan. Namong karas yun, bigla. Ibig ko na siya, itukdo ko niya. Napatay niya ka. Na ano niya sa ulo, abi ko ay pagpataya. Kay pagkato ko nito, sabi ko, nag-ano ba ini na kay Siguro kaya pinatay niyo, kaya siguro si Papay na ano na, tinuluhan na. ano niya, ano, doon na lang ni iguri sa ulo. Kaya na iba-iba pati nahalas yan to. May kulay green. Nag-ano sa ako. Kulay green. Tapos green baga didiho. Tapos yellow didiho na nag-green na yellow. Nag-ano. Nag-mix. Tapos kulay itong. Kapag irog ko na imod ko mang sobrang talaga. Hanggang hindi nag-irog sa ako. Ano yung garap, arano ako. Entero na klase na siguro halas. nagalit man sa'yo kay ano, di ba pinabarangay si Ay, oo. Si- Pinabarangay ko talaga. Bilog. ang kararaning. Ang muda. Sabi ko, nakakaya mo maghihampang na may ano ka, na may kulog sa buo. Nagngirit-ngirit ka, makulog yan ng pamati, buot mo kang papay. Sabi mo ni papay, kaawat isang panahon, yan mo lang yung sinabi, din na mo lang so. Ito pa na napakiupod mo, plastic pala yan to. Sabi mo, ang paawato na kita naghampangan. Pero nagastos mo, dapat nga niya ako an agrabyado kay babae ang bata ko. Mahalungkat baga nakaraan. Ayun papay, ako nga niya nagarbyado kay babae ang bata ko. Ay, diri pwede. Diri ako pwede so na ano, kay ako, sabi ko, diri ka pwede magsabi so. Sino sa, nanay mo sa pamilya ko sa imo? Kay, unyatan, para, Ano kasi, kaya siguro yung inaangkin nila yan to kay sa pag-uli ko sa June, nagkwento ini si Intang na ang sabi ni Intang, sabi daw ni Oscar Hilpa dito sa Ilawod na may nagsabi dito karaintan na sabi ni Oscar kung sa daw ang intahin mo kung niya na tubig. para malinatag. Malte, sabi, pwede mas host lang. Pag nanggana nga yan ako, sabi sa mga politiko, nanggana ako, tagang ko, sabi ni Mama, diri, pwede, sabi ko, mayad nga ni, kay diri ka nakaayos ang daron, badi, dako, yun na ribo. Tapos sabi man ko na sa dini Inta, ay si Inta. Sabi anak ko nga mo ni- o si Tony, Sabi pa, yada ko na to, publiko yun, diri yung publiko. Sinabi ko dito sa barangay, diri yung publiko, privado yun, ang kinuwanan sa tubig, diri yung publiko. Privado. Ang sabi baga ni Papay, pwede ka mo mag-alog. Mga baga. Wala man, diri man yun inahagas na tubig. Pwede ka mo mag-alog. Kay, maski ang magurang ko, diri man sun makaangkin. Kay, diri man yun sa kaniya, kinuhanan ng tubig. Nakikabit lang kami dito. sa kamahod. Kaya sabi ni Papay, Basyon, kinaistorya ko si Domin. Amahin mo ako sintangke. Sabi man niya, o sige. Ay sabi ko man, o sige. Sabi niya, mag-ano sinhos. Nag-ano ako sinhos. Sabi ko kay Bin, magbakal ka sinhos, an medyo darod ako. Naghanap pa si Bimbol sinhos, kung diin makabakal, kaya wala sa erosin. Nagpadara ko pang bakal hos, tapos pang gawa nga ni soon. Na ano, tapos sabi ko, hala, kay inangkin ni Oscar, diri man yung barangay ang nagpagawa son. Sabi ko, ay, kumusta ko nun ni Oscar na, kumusta man dito ang mo na tubig? Diri man yung kan Oscar, sabi ko kan Intang. Di man kan Oscar, di man sa barangay. Ang sabi, pampubliko ko na ito na yadi na tubig, in-explain ko dito, ito si Kapitan, is kanila pa sa doon, sekretary pa doon. Sino sekretary? Sekretary pa yun, sa man, Sino na Juna? bata ni Martin. Ah. Sabi, yada na tubig to, pero
sabi baga, kung magdanon para makaano, sabi niya, di ba nagdanon? Sabi ni Papay, kung nagdanon kunta ka mo, kay nagkanda ugaga dito sa hindi, di makaano man kamo dun sa tubig. Ya diri nga kayo nimod lang ani ninyo mga bata ko doon na nag Oo, Bungkal. imbayadan pa na mo imbayadan ko pa si Mami iking magbungkal sa to. sabi rimod nga ninyo doon ang bata ko nagburungkal, sabi niya ni mama. Tapos sabi ni Chain kay pabayaan mo na nini kay ano, ay diri pwede. Dapat makaistorya kay makulog ang buot niya. Sabi ako, bat marmol ako, sabi ang mga marmol. Ako wala ako sa kanin sa iyo, Chain na ano, wala ako sa iyo eh ba yan? Hindi mo na dire di ano, sabi ko. Magayuno ang pakiupudan ko sa iyo. Tapos kung may kamag-anak man ako na anuhan, hindi mo ang kamo sa maroot. Diri ko yun aram. Kaya dapat ako para muda ako, diri ko man yun aram. Nay muda ako doon. Patayon ngayon ako doon. Sabi ko kay marmol ako, kay ang mga pamilya ko na marmol. Ay kay diri pwede. Kay istorya niyo yun para ano, may kulog pala talaga siya sa buhot. Sabi ko nakakaya mo yun. May kulog ka sa buhot, tapos natin hampang ka sa magurang ko. Magayuno ng pagitungo sa imo sa magurang ko. Tapos nagkikiribig-kibigan ano ko, kaysa galit ko sa kanila. Tapos gurang na, diri ko marespeto. Sabi ko, kung may nirespeto. Pag galit ka Ano kapag ako eh. kapag aburiduhon ka baga-baga nag-utal-utal. Mama, ito si ano, yun man si, bata ni si Iso. Pabarangay man kami sa to. Ako, si Mama, si Oo. Babay, si Riz, si Di ba Mami sa to Ili. si ano nang gada na gano'n. Ako, si Amo, kaya sabi sa to ni ano, si ano ko no. Eh, sabi lang niya yun. May ito nag-revoke si Kuan. Sabi, ay tago naman dada. Nakabalyo sa kami sa ano, kahit tumaga kami sa likodan. Tangkal ni Manny Iking. Paano mo kayo makabalyo sa pa? Yung sumat niya dito sa bata ni ano, Dikdi. Mga surumat-sumat at diri man di ani. Sabi, Sabi ko nga ni, sabi ko, hindi pahaliw, ilagi sa ano, sa tamang puno. Kaya di man kami kay, nagkani sa aram nila ang kwento doon. Ano man so ng panahon sun doon na maggarani didi kay mga kinan sa diri. Sira nagpabalay didi kay, para man didi balay sa panahon. Dapat san una pa lang na inbalayan na nag-ano na sila. Niya Niya na kunain na dekada na nag-agi. May mga apo na sa tuhod, mga na nagaranungan. kung nakaiswag kuno kami, kung nakaiswag kuno kami. Makaiswag ako yung tangkal ni Manny Iking. Na hindi rin na naimod, pero yan sila nagkakatuloy sa tangkal nera. Sina nagpaano? Si Amon. Ambot kung si Amo, si Iso. O tapos, But si Iso bagay, nag-uba na, kadi na si Papay nakapailaw. Nag-uba rin sa kabay ni Igroy. tapos niyan, sino ang napahiya? Sira. Oo, kaya sabi ni Cho, ano sa to, Abier, magkato ko no sa dar. Kaya di man kami nabibisay.